Hi everyone! Welcome back to Mortar and Pastry. It's me, Brian. Kung bago po kayo sa ating channel, please consider subscribing and click the bell button para ma-notify kayo if ever meron tayong bagong dessert and pastry recipe video. So kung napapansin nyo, medyo kakaiba ang setup natin ngayon at this video is very special dahil this is my first time to work in the new kitchen on cam na nakikita nyo ako personally. On this video, i-share ko sa inyo yung recipes na ginamit ko and kung paano ko binuo yung gender reveal cake para sa aking mga kaibigan from YouTube, which is the Dwanta. By the time na mapapanood nyo itong video na ito sa pag-assemble natin ng cake is napanood nyo na yung mismong pag-slice ng cake na ito na gagawin pa lang natin. So, most of you napanood na from the channel. Not sure kung mai-upload ito sa channel ni Kuya Dwayne Woolley or sa channel ni Ate Shanta Woolley. But kung sino man sa kanila, thank you for visiting the channel kung galing kayo doon. And i-share ko sa inyo yung mga recipes na ginamit ko and papakita ko rin sa inyo kung paano ko inassemble yung gender reveal cake nila. So, yung iba sa inyo na nakapanood na sa channel nila bago napunta dito sa channel ng Mortar and Pastry, may idea na kung anong itsura ng loob ng cake, kung ano yung gender. So, sa mga hindi pa nakanood ng pag-slice ng cake sa channel ni Ate Shanta or ni Kuya Dwayne, pwede nyo na lang dito panoorin yung pagbuo and then watch on their channel yung pag-slice and pag-reveal ng gender ng kanilang baby. Short story, si Ate Shanta and Kuya Dwayne are very special to my heart. Wow! Yun, kasi they are the very first YouTubers or content creators na na-meet ko in person or na nakita ko in person. And sobrang babait nila and sobrang nag-click kami somehow, lalo na ni Ate Shanta kasi feeling ko parang kaming pabebe. Nakasama ko sila sa mga first workshops ko on YouTube and with Google. And na-mention nila doon before na ang dream nila is magkaroon na ng baby. Nung nakita ko doon sa post nila na preggy na si Ate Shanta, so sobrang na-excite din ako. And then, naisipan ko silang gawan ng gender reveal cake. So this cake is a combination ng layers of chocolate and vanilla cake. So yung vanilla cake yung kukulayan natin ng gender inside. And then maglalagay din tayo ng secret chamber sa loob with sprinkles corresponding dun sa color ng gender ng baby nila. And I will be using ganache as a filling and coating, final icing sa ating cake. And ang gagamitin nating pang-topping or pang-decorate ay raspberry macarons and Oreo popsicles. So, interesting yung decor ng cake na to, although blue and pink lang yung outside. So, excited na ako na buuhin siya and i-assemble siya actually. So, yung mga recipes na gagamitin ko for this cake, ililink ko na lang sa baba yung mga recipe ng vanilla cake, chocolate cake, ganache, and yung macarons na gagamitin. So, simulan na natin. Samahan niyo ako.
Now, after baking and lumamig na yung cake sa 8-inch round pans, nilagay ko sila sa chiller overnight para mag-firm up and mas lesser ang crumbs kapag kakinat na natin. Tinrim ko yung ibabaw ng cake, kinat ko lang yung dome or yung hump sa ibabaw para mas pantay and mas flat. Tapos, kinat ko each cake in half horizontally. So, meron tayong 2 layers of blue vanilla cake and 2 layers of chocolate cake. I drizzled all our 4 layers ng simple syrup to add moisture. Once completely absorbed na yung simple syrup natin, gamit ang round cookie cutter, nag-cut ako ng hole sa gitna ng isang chocolate cake layer at isang blue vanilla cake layer. Ito yung magsisilbing chamber mamaya sa ating cake or para merong space na paglalagyan ng sprinkles na ilalagay natin inside the cake later on. Sa pag-assemble ng cake, nag-start ako sa chocolate cake and then pinalamanan ko gamit ang chocolate ganache. So kung mapapansin nyo, yung chocolate ganache natin is medyo thick in consistency dahil mataas yung ratio ng chocolate na ginamit ko. And nag-set na siya ng husto. So, pagka ganito, pwede nyong i-microwave ng 10 seconds interval yung ganache ninyo hanggang maging spreadable yung consistency. Then, for the second layer, nilagay ko na yung blue vanilla cake na binutasan natin kanina. And then, fill it again gamit ang chocolate ganache. Now, at this point, na-microwave ko na yung aking ganache, so mas spreadable na siya and mas madali nang i-work out. Then, next is yung ating third chocolate layer and then fill it again with chocolate ganache. Nilagyan ko rin ng konting coating ng ganache yung inside ng chamber. So at this point, pwede nyo nang i-chill ng sandali yung cake until mag-firm up yung ganache para hindi masyadong didikit yung sprinkles mamaya once nilamnan na natin siya. Pero okay lang naman kahit hindi, depende sa inyo. Tapos pinuno ko na yung chamber gamit ang blue sprinkles na hinaluan ko ng konting white sprinkles. Once na napuno na natin yung chamber, pwede na nating ipatong yung ating final blue vanilla cake layer, bottom side up para mas makinis and flat. Then, I smoothen excess filling on the sides, then trim ng konti para mas pantay once nag-final coat na tayo. Make sure lang na dahan-dahan sa pag-trim, pakonti-konti lang at a time kasi pag natabasan mo na ng medyo malaki, medyo mahirap na siyang ibalik. Once na-trim ko na and pantay na yung sides ng cake, I then crumb-coated the cake gamit ang white chocolate ganache. Now, instead of using white chocolate ganache bilang final coat na din sa ating cake, ginamit ko na lang siya pang crumb coat to impart the white chocolate flavor dahil medyo runny yung consistency ng ganache na nagawa ko at room temperature. So, after natin mag-crumb coat with white chocolate ganache yung ating cake, nilagay ko siya sa chiller ng 30 minutes until mag-firm up yung ganache. Then, once firm, pwede na tayong mag-final coat. For the final coating, gumamit ako ng condensed milk buttercream na kinulayan ko ng pink gamit ang gel food color. So sa pag-coat ng cake, naglalagay lang ako ng konting amount ng buttercream on top and then dun ako kumukuha and naglalagay sa cake starting around the bottom going up. So nagsisimula ako sa medyo baba ng cake paikot and then the middle layer going up. Okay lang na medyo makapal yung buttercream layer natin ngayon dahil isi-scrape off naman natin siya later on. So once completely covered na yung ating cake sa sides pati sa ibabaw, pwede na nating scrape off yung excess and smoothen it. Give it a few turns, then fill the gaps with more buttercream, and then scrape off again hanggang mag-smooth na siya. Okay lang na hindi masyadong perfect yung ibabaw dahil i-cover up naman natin siya ng ganache drip later. Once makinis na yung cake, nilagay ko siya ulit sa chiller ng around 30 minutes hanggang mag-firm up lang yung buttercream. And then gamit ang white chocolate ganache na kinulayan ko ng blue, nag-spread ako sa ibabaw ng cake and inassist ko sa pag-drip yung ganache gamit ang offset spatula. Medyo thick yung consistency na ginawa nating ganache para hindi masyadong OA yung pagtulo or yung drip effect sa paligid ng cake and mas kontrolado natin. Since thick na yung ganache na ginamit natin, pwede na nating ilagay yung toppings for final decoration. So for the decoration, meron tayong cake pops na hugis popsicle na supposedly gagamitin natin ng Oreos. Pero nung nakita ko yung cake hump na tinrim natin earlier, sayang naman kaya yun yung dinurog ko into crumbs and then nilagyan ko ng dark chocolate ganache, hinalo ko and then once moldable na siya, hinulma ko siya na hugis popsicle and then nag-insert ako ng popsicle stick tapos nilagay ko sa freezer until mag-firm up.
Once medyo matigas na yung ating cake pop, dinip ko siya sa melted chocolate na kinulayan ko ng blue and pink. Then once the chocolate has set, nag-drizzle ako ng melted milk chocolate. For the ice cream cone, it's a regular sugar cone. And then gamit ang same cake pop mixture, bilugin at ilagay sa sugar ice cream cone and then freeze again until firm and dip sa melted chocolate. Nag-insert din ako ng lollipop stick para may support pagka tinayo na natin siya upside down later on. Meron din tayong raspberry macarons filled with condensed milk buttercream na plain lang and then merong raspberry preserves inside each macaron. Meron din tayong edible silver chocolate hearts and baby items na gawa sa royal icing na ready-made na. Naglagay din ako ng konting blue and pink sprinkles here and there, dagdag kulay and texture. I suggest na last minute yun na ilagay yung macarons and royal icing para hindi masyadong kumunat and mag-melt yung royal icing. And that was it guys. This is our gender reveal cake. So samahan nyo na ako ngayon at mag-deliver na tayo. I hope you enjoyed watching. Hey guys! Welcome back to Mortar and Pastry and thank you for joining me sa pag-deliver ng cake. Ngayon nandito na tayo sa building nila Mami Shata and Kuya Dwayne. So papasok na tayo sa unit nila. Samahan niyo ako! Hi! Hi guys! Welcome to the Dwanta condo! Uy, beso! Hi guys! Beso! Pasok tayo! OMG! Gusto ko lang kainin. Ang Ito, ganda ma'am, siya yung mo. macarons. Thank you. Excited na kayo? Girl or boy? Bakla tumboy. Baking memories, mortar and pastry. We'll be baking, creating, compounding sweetness.